Hello, nandito na naman po kami. And this is our second day this week, right? Marami tayong napag-usapan kahapon. And hopefully nag-enjoy kayo doon. Kahapon was a broad stroke. Of course, we will dissect. Iisa-isain po natin yung kinover natin kahapon next week. Although hindi natin maipapangako na matatapos natin lahat. Of course, I will try to limit it every 15 minutes lang yung mga discussion para hindi naman kayo maubusan ng data. Anyway, maganda po na patuloy tayong na-educate about essential oils, and all of this are primarily for our own benefit, di ba? So today, pag-uusapan po natin mga specific oil. Yeah. But of course, before yan, syempre, babati ka muna. Yes. Dapat sa susunod, ikaw na muna mauna, then ako naman babati. Pwede naman. Okay, syempre babati ulit. Ang inyong pong lingkod, Noemi. At ito po ang aking esposo, si Mario. Okay? Anyway. So, of course, as we have introduced ourselves, of course, I know I wanted to banggitin yung pangalan namin kasi sino nga yan? So, Yeah. anyway, at least you get familiarized with us. Mm-hmm. So, kung may mga tanong po kayo, halimbawa, anong probinsya kami? Ako po isang Bicolano, siya naman po isang taga-Bataan, di ba? So, kung may mga taga-Bataan dyan na nanonood, ano yan? Bayan yan? Pilar? Sa Pilar. Ako naman po sa Albay, and ang father ko po taga-Tabaco, and ang mother ko ay taga-Malilipot. So, for those who are in that area, I will be happy to meet you one of these days pag nauwi kami after the quarantine, after ng lockdown. Kailan ba ang ating sitwasyon na maging yeah. maayos? Hopefully, ASAP. Okay. So, ngayong gabi po ay pag-uusapan natin yung patungkol sa peppermint. Pakita mo nga yung bote ng peppermint para alam nila. Okay. Kahapon, we tried to, did you try to show that? Yes. So, ito yung ating peppermint. Okay? So, isa to sa mga paborito namin oil. Yeah. Actually, yan yung unang-una kong ginamit. Diba? Wild orange, peppermint, and lavender. Kaya medyo may dating sa akin yan eh. It helped me a lot. Noong una po, hindi ko yan memorize na may pangalan palang peppermint. Pero nung nagkaroon ng epekto sa katawan ko, then tinanong kita kung ano yung inamoy natin. So very striking yung smell. Of course, very familiar din. Kung mahilig ka sa mga mint candies, yung mga mint products, those things are really very important. Peppermint. Definitely. Yung karaniwan na, sanay na sanay tayo yung lasa ng peppermint sa chewing gum eh. Chewing gum. Hindi kasi ako mahilig sa chewing gum. So, I grew up na siguro paminsan-minsan. So, yung toothpaste pa. Yeah. Yung toothpaste, tapos yung mga candies na merong, anything po ng mga nalalasahan natin na merong parang malamig ang dating, may menthol, karaniwan po may peppermint. Which is exactly what peppermint is, di ba? So, yung mint is coming from the menta, di ba? Okay. Sabi dito, peppermint is Mentha piperita. Wow, kakaiba. Piperita. Yan yung scientific name. Okay. Di ba? And very typical yung smell niya. Pagka naamoy mo po siya, hindi mo siya makakalimutan. Matter of fact, ito yung pinaka-most popular. Okay. Di ba palaging, ano ko na yung peppermint, hindi nila makalimutan once they smell it. Yeah. Kumbaga, masabi mo, anywhere around the globe, merong understanding ng amoy ng peppermint. Or kung hindi man yung amoy ng peppermint, but at least the mental effect, familiar tayo doon. Yeah. And it's a, sabi dito po, peppermint is a natural hybrid of water, mint, and spearmint. Okay. Diba? So parang, if you combine those two, yan yung amoy, yan yung smell, yan yung lasa ng peppermint. And it's been used many years, even before Christ. Historically, it can be traced by yung mga Egyptians pa noon, 1000 BC. Okay. Diba? So, matagal na pala itong ginagamit. The ancient Greeks and Romans valued it as a stomach soother. That's So, good. and even until now. Yes. Diba? Even until now.
ginagamit po natin yan pag may masakit ang tiyan, pag may nagdudumi, diarrhea, or something like that. So, ginagamit natin patuloy yung ganong klaseng oil specifically for that kind of condition. And it is also well known dito sa US, yung pinaka-biggest production ng peppermint comes from the US. Yeah, But actually 75% ba? Yeah. 75% of the, among the many oils, among the many oils na pinoproduce ng doTERRA, peppermint, I think, has the biggest in terms of ratio. Puro US-based siya. Okay, yeah. So, saan ba nagagaling tong peppermint na to? Well, it's a plant. So, Diba? it's a plant. So, it's a plant. Ang tawag nga kanina, yung sinabi ko is Mentha pipilita. Tongue twister, pipireta. Piperita. Okay. Diba? So, if you're going to spell that out, it's Pipe as in echo, then Rita. So, Piperita. Okay. So, that's plant. And it can be abundantly located even in Asia. Sa Philippines, maraming ganyan, di ba? Oo, meron tayo. Kumbaga sa ating mga Tagalog na alam ko is Herbo Buena. Yan ang equivalent. Tama ba ako? Hindi ko lang sure. I have to check with my friends doon kung ang Herbo Buena ay the same ng peppermint. Okay. As far as I know, yun yung Herbo Buena. Yan yung yan yung peppermint or equivalent ng Inahalo sa pagkain yun, di ba? Yes, that's true. Inahalo sa pagkain. And then, karamihan, pagka alam natin kung yung Herbo Buena, ang oil nanggagaling yan sa dahon. Okay. Yeah, it's actually the leaves that's being tawag dito, where it's being extracted. Okay. And siguro mapapansin niyo sa doTERRA, it is accounted for. Yung isang bottle ng peppermint would equivalent to about 28 cups of Isang drop. Isang bottle o isang drop? Alam ko, one bottle is equivalent to 28 cups of peppermint. Isipin niyo kung gaano karaming peppermint para makabuo kayo ng yung mga bottle trivia. ng peppermint. Hindi ako masyadong hindi ko masyadong maalala. Anyway, the main chemical component of peppermint is menthol. Actually, tatlo siya. Menthol, menthone, and cineole. So, or the methyl acetate. Meron pang methyl acetate. So those are the main chemical component. And ang peppermint daw, since it's a menthol, is a monoterpene backbone with an alcohol functional group. Importante po ito na maintindihan natin kung bakit ganito, kasi yung chemistry behind that is also the same chemistry na nagkakaroon ng epekto sa katawan natin. Okay. Diba? Kaya diba calming? Oh, diba? yes. Ayun. So, monoterpene, yung alcohol, peppermint, magkakaibigan. And then, once na nakaamoy ka ng peppermint, it calms you down. That's diba? right. Hindi lang kalma. Yung feeling mo refreshing kasi di ba malamig yung cooling effect niya. That's one why of it's the good. menthol. Yeah, that's why it's good for fever kasi may cooling effect siya. So, di ba pagka nilalagnat, pinupunasan mo ng ang tawag dito, yung dimpo na may tubig na binasa. So, that's why you have to open up the pores para sumingaw yung init ng katawan. Okay. And the same manner, yun din ang peppermint. So, it has a cooling effect. Diba? So, that's why pag may fever, pagka pinunasan mo ng peppermint with fractionated coconut oil, bababa yung lagnat. Okay. Diba? So, yan, kumbaga sa medical term namin, so, yan yung, so, di ba, pagka constrict, ito naman, nagda-dilate. Yeah. So, dinadilate niya yung system natin. Yung mga peripheral, tag dito, blood supply. Okay. Diba? Kaya maganda din siya. So, kapag ka nagkakaroon, di ba, ng mga pain, di ba, minsan yung cooling effect pa rin, yun na nakakatulong rin na ma-relieve nagkaroon ng mga... Na-mention mo yung pain. There was a study done way back in the 1800s na demonstrate na ang peppermint daw can be used to relieve pain.
Especially That? headache. Diba, Oh, headache? headache. Nako, popular ang peppermint for headache. Yeah, migraine, di ba? Yung mga ganun. So, tapos may very recent pa yan, 1995, it was demonstrated, again, in Germany, the same effect pa rin. No, Peppermint. Na it's really good for managing pain and headache. And ang equivalent pa nga nung tiningnan po ito, equivalent to 1,000 milligrams of acetaminophen daw. Wow, isip mo talagang ang acetaminophen ginagamit natin not just for fever, headache, for pain. So, yun yung effect ng peppermint. Yeah, and remember, pagka nasobra ka ng acetaminophen, that's hepatotoxic. Oo. Diba? Pero ito hindi. That's right. Diba? So, if you use... natural. Natural. So, your body can easily use it and can easily get rid of it. Okay. Diba? So, di ba kapag meron tayong headache, ang gusto natin gamitin, kung gagamitin natin itong essential oil ng peppermint, it would be good na ilagay nyo siya dito sa may batok, it will help relieve yung tension. Kung i-apply natin siya dito sa may temple area natin, wag masyadong malapit sa mata kasi talagang mahapdi ang dating, So, it is recommended na kung maglalagay ka sa temple mo, talagang medyo malayo. Medyo malayo sa mata siya. Malayo sa mata. Kasi, ayaw naman namin na madisgrasya o it could cause harm to you. So, of course, put it somewhere na hindi magkakaroon ng irritation. Kung topical. No, kung topical. Ako, pagka may nagtatanong sa akin ng topical use, palagi kong ina-advise na even before using topically or using it topically, ihalo pa rin sa fractionated coconut oil. Diba? Kaya importante na meron kang ang tawag dito, roller bottle. Diba? Kagaya nito, ito ay isang peppermint na roller bottle na hinaluan ng fractionated coconut oil. So may ratio. Yes, that's true. May ratio. We can share it, we can post it kung ano yung ratio. Para kung sakaling sumakit ang ulo mo, all you need to do is just to open it and then rub it right there. Okay, that's diba? right. So, mas handy, hindi mo kinakailangan magpatak. But of course, if you want to do that, you can. Yeah. So, isa pa sa nakakatulong ang peppermint is sa ating respiratory system. So, ito yung isa sa effect ng peppermint, 'di ba? Kapag inamoy mo siya, it will clear out yung sinuses natin, yung passageway, Kasi minsan, kung may sinusitis ka, tapos inflamed, yung ating sinuses, it will help out, hindi lang sa open ng airways natin, pati inflammation, nagko-cool off din. Yeah, that's the Signoli effect. Oh, okay. That's the Signoli effect. Actually, di ba sa Vicks? Okay. Ang Vicks kasi may peppermint yun, may menthol. Di ba? So, lalo na mga Pilipino, mahilig sa Vicks. Meron pa ang kanta si Ogie ba yun? Wala. Na ikating ko naman. Hindi pala Vicks. Anyway, so yun, that kind of thing. And the menthol is actually the one that helps the relief of the coughing. Pero yung respiratory system, yung mga linings, ang gumagawa ng ng repair sa mga mucus, etc. Is the Signole. Okay. Diba? So, di ba meron Signole, menthol, di ba? All of those chemical structure ng peppermint. Kaya pag inuubo ka, tapos meron kang tinatawag na, ano ngayon sa Tagalog, yung tatalokbong. Magtatalokbong ka dun sa steam ng tubig. Ng tubig na kung boiling water. Tapos lagyan mo ng 2 patak ng peppermint. And then you smell the steam. That actually is parang diffusing Diba? So kahit wala kang diffuser, if you use that, you get the same result sa respiratory. Okay. So, eto, kapag sinubukan natin, I would like for you to try. Okay. Pagka nagpata kayo ng peppermint sa inyong palad, okay, just 1 drop kasi matapang talaga ang peppermint, So, once you rub it, and then try to smell it, dahan-dahan. And I would like to recommend na mag-count kayo ng 5. 5 counts ng inhale, 5 counts ng exhale. Kasi sa ganitong paraan, nadidevelop yung breathing exercises natin with the peppermint. That's and it will open up the lungs. 5, exhale.
And then do Ang it sarap. 5 times. 5 times. Naalala ko si Teresa, meron pa siyang cupping. Di ba yung ginaganon? Okay. Di ba yung, imbis Yung na, ganyan. ikaw naman ito. Para ka ayaw kong gamitin yung word pero para ka nagdo-droga. O yung rugby. So yan, feel nyo, kayo po pagka naranasan nyo amoyin itong doTERRA na peppermint, you would say, amazing smell. Kasi talagang ang bango-bango, ang sarap-sarap ng amoy niya. Plus, siyempre, yung signoli effect, yung healing property niya. Dito. Tapos, ayan. So, pinapahid ko rin siya dito sa may muscle area ko kasi nga pagka kagamit ng computer, it helps relaxes my muscles dito sa aking mga It also has its pain, syempre. Na-measure natin kanina. And of course, digestion. Yes! Diba? Yan ang isa sa... Makabag, even the premenstrual cramps, Aha. malaking bagay din yon. So, karaniwan ng effect talaga ng peppermint sa digestion ay malaking bagay. Whether nagkakaroon ka ng diarrhea, nakakatulong siya. Sa mga nagbabiyahe, di ba yung effect ng nahihilo, imbis na white flour, or naduduwal imbis na white flour, bring peppermint. Yeah. Pagduduwal, ayan. So, maganda yung amoyin yan. So, it really helps out. Meron nga siyang binanggit na kapag ka nag-take ka ng peppermint, example, naglagay ka ng drop ng peppermint sa tubig, tapos ininom mo siya, o kaya yung tsaa na naglagay ka ng peppermint, talagang sinusut niya yung lining ng muscles mo. Okay? Or even sa colon. Kasi meron siyang calming effect sa mga smooth muscle. That's right. Kaya nga, if you study the chemical structure, again, ito naman, mahilig ako sa ganito. And then, you connect that with the way things are happening in your body. Merong studying ginawa na it helps support yung calcium channel. Oh, diba? okay. So, meron siyang certain degree of inhibitory effect doon sa exchange ng calcium. Kaya nga magandang gamitin siya ng mga may hypertension. Oh. Diba? Ito yung nag-effective sa'yo, di ba? Yes. Actually, nung una hinahanapan ko ito na explanation, bakit nung patuloy akong gumagamit ng lavender tsaka peppermint, dahan-dahan nakokontrol na yung blood pressure ko. Alala mo noon, tuwing hapon, inaatake ako ng high blood. Tumataas yung high blood ko. Tapos inom na naman ako ng gamot, di ba? So, naging mataas na yung aking antihypertensive meds. And, of course, I don't know, di ba? Kasi hindi ko naman alam yung chemistry nito. That's why, kinakailangan pala na paamoy ka ng peppermint together with lavender kasi it helps support that part of your physiology, especially pagka meron kang hypertension. Diba? That's right. And continuous use of peppermint and lavender help you, diba? Help you manage your hypertension. Yeah. Pero tapos, Dito po papasok, naalala ko na mention natin kahapon, dito po papasok yung integrative medicine. Oh, yes. Diba? Na pag umiinom ka ba ng amlodipine, which incidentally is a calcium blocker, Okay. Who again manages yung manages the hypertension, or Norvas, di ba yung mga ganung mga brand, titigil mo na ba yan at magpe-peppermint ka na lang? So kaya karamihan na tanong ko yun I don't advise you to do that. Continue to use peppermint, and then mapapansin naman ng doktor nyo yan, and then na nakontrol na yung blood pressure, and then you can, or the doctor will eventually reduce the dose. Yan. So, yun po yung naging, binanggit niya yan, kasi ayun yung testimony niya. Dahil sa, noon po, umiinom siya ng blood pressure medication niya twice a day. Pero dahil sa continuous na gamit niya ng essential oil, every day, doon niya nakita, or even ng doktor, na hindi na niya kailangan uminom ng blood pressure medication twice a day. It was reduced to once a day na ngayon. Yeah, remember, we're both doctors, and using it, I cannot explain bakit nakatulong. But of course, I have to read mga research, mga studies na ginawa
kung bakit nakakatulong ito. Kasi nga, calcium channel blocker Yeah, siya. so it helps in that function of our system. Kaya once na ginagamit mo siya, tinutulungan niya yung synthetic meds. Di ba? Kasi kung calcium channel blocker din yon and then you have peppermint, so it adds up. Oo. Parang it supports that segment of the therapeutic effect. Oo. So, kaya po yung binanggit niya, na pagka sinabi nating integrative medicine, pinagsasama natin yung synthetic management Or of yung Western medicine, di ba? or western medicine, o sinasabi natin yung paggamit natin ng mga synthetic na gamot together with the natural treatment in managing our health issues. So, yun po yung integrative medicine. Kaya nga po, yung isa pang gusto kong balikan, nung binanggit natin that peppermint is good for our respiratory system. So, di ba sabi mo kapag may ubo, may supon, kaya nga po, isa ding bagay na nakatulong sa pamangkin namin who has asthma. So, dahil sa pag-amoy-amoy niya ng peppermint, nakatulong na sa kanya ngayon, na hindi na siya inaatake ng asthma, especially pagka nagkakaroon ng pagbabago ng temperature, so yun, so kahit paano nakatulong na sa kanya, hindi na siya kailangan mag-nebulizer, nagpi-peppermint lang siya. Yeah, So, again, babalikan ko na naman before we end. Babalikan ko na naman, that's the effect of the signole. Okay. Diba yung menthol together with the signole helps in the integrity of your respiratory system. Kasi di ba pagka mayroon kang asthma, very susceptible yung respiratory system mo Okay. to an allergen. Di ba? Okay. Nakasingot ka ng kung ano, or emotions, di ba, can also trigger asthma, stress, nagalit ka, or anything like that. Ini-stabilize niya. Tinutulungan niya mag-function normally yung respiratory system mo. That's why it's really very helpful na ginagamit mo siya. Kaya hinahanapan ko na ng explanation yun dati. Bakit nung patuloy niyang ginagamit si MJ specifically, yung peppermint, na-reduce and gradually nawala. Yes, that's Diba? true. Na siya, na-relieve Ngayon, siya hindi dun na sa siya nebulizer. inaatake. Yes, that's good. Okay. So So, I think we have covered a whole lot. Yes. Diba? A whole lot. And it's very helpful na maintindihan ninyo. Of course, we can talk about peppermint for the next hour. Diba? So, I'm sure hindi masasagot lahat ng mga question ninyo to. So, feel free to post your comment or question and then we will try to answer that. Kasi hindi namin kaya sagutin ito in 15 minutes. Okay. So, siguro as I try to end it, siguro kung mag-iisip kayo, saan nyo ba makukuha o in terms of doTERRA products? Peppermint is available as a single oil that you can purchase. Okay? Itong 15 ml bottle. Pero, of course, available din siya dito sa introductory kit natin. Okay? Wherein, kasama yung peppermint, okay, as part of the 3 oils na available dito. Ayan yung peppermint, together with lemon and the lavender. Okay? So, saan pa makikita yung peppermint sa ibang products na meron tayo? Di ba natin, nabanggit natin lahat, yung in terms of sa sakit ng tiyan. So, peppermint is part with the digestion, nakasama dun sa family essential kit natin. Because it's affecting the pain, peppermint is also included in Deep Blue, which is helps with the pain. Ito. And lastly, yung pa pala, yung breathe, pakiabot yung breathe. Okay. Ito paborito ko kasi yung past tense, it helps you with the headache and stress. And lastly, yung breathe, okay, ito may peppermint din to. Okay. So, all these oils has peppermint. So, I just would like to share with you kasi pagka later on, once we shared about this one, so, mababanggit namin, it has peppermint on it. Okay, so maraming salamat po sa pagsama ninyo muli sa amin. And I hope na-enjoy ninyo itong session na to ng Thursday. And marami kayong natutunan. Okay, so again, thank you. Okay. Yes. Of course, magandang umaga sa inyo. And Umaga, gabi. magandang gabi sa inyo. Ikaw naman ngayon nahilo. Oo. Hindi, pero gusto ko palang ihirit din, yung peppermint, dahil nakakatulong to sa respiratory natin, with this ongoing COVID-19, na ang karaniwang tinatamaan is yung respiratory problem, for some symptoms na yun yung, di ba kaya nga nagkakaroon na kailangan naka-respirator.
So, ito yung somehow magandang gamitin. Peppermint is a good oil to use in relation to that. Okay. So that's a Okay? good tip. Diba? So, Sige po. anyway, good night to all of you. Good night. Bye-bye.